Nga kaming manghuli ng isda. Yan, wala na sila dito, andun na sila sa taas. Yan. So pupunta na tayo doon para hugasan yung mga isda. Yan. Ano pa kaputik ko, oh. Ayan. Puro putik ako. Iniwan na nila ako dito sa iniwan na nila ako dito. Guys, nililinisan na yung mga isda. Ayan. Kukuha tayo dyan pang ulam mamaya. Meanwhile, sal na si Nono ng isda. Ayan. Mga taon lang. Mga taon. Nahugasan na siya, guys. Meron na ring mga pang asal. Kung puno na sa may pungangon na iba. Ayan. Tulala. Tulalala. Ayan. Wag, pasiro ka. Gugutom na ako, guys. Ayan. Kikita nyo, guys. Ayan. Okay na siya. Pwede na siyang lagyan ng mga seasoning para masarap. Ayan. Nadaray mo nga motor, bay. Agad magtiog. Bay, agad magtiog. Ayan, guys. Lutuin na siya ng lutuin para masarap. Ayan, guys. Oh, masarap. Amoy pa lang, ulam na. Kaunta. Hipon. Ayan. Ito din po yung alimasag. Ayan.
alimasag, Ito nyo, ulo, bilhin nyo. pitik-pitik. Dami. Gano'n na. Iba. Yan. Ginagawa niya. Diyan pa. Buwan pa. Ayan guys, kain na tayo. Tingnan pa. Ayan, ubos na yung pating kanin namin. Walang natira. Kasi uti nyo na busog, may dato patatang mga katang iba ko. Ito sa drinks, Jim. A few inches later. Ito sa tayo ka kilo? Takpa. Pinangitan. Sus, dudukan nyo, ginapalurot nyo. Uy, hindi ka na po tayo ka kilo? Bego ba ba? Bego ba ba? Buta nga bilat nang. Kilo ba? Kilo ko na no. Wala niya, boy. Wala nila. Aray, 1 kilo. Sa 1 kilo. Ilang bilog no? Isa ka kilo. 4. Kapagaya kita magkapat yan. Yan, lista mo lang, Jen. Kasi lang. Kaya doon, no? Doon, Gandun. no? Kasi no? Hindi ko plastic, alam mo. Aray, tama. Sumpra doon, ani. Comfort. Isa- Isa comfort. Tala dyan po yun. Kante mo nga pagkati. Ano? Ma? Para si Uncle Joel, mabakal sa kuno 5 ka kilo para sa isa ka bulan. Kolayos? Kulun. Oh, Yo! may paman. Complete yung premo. Jen, no? Bula, Jen. Pila dyan? 140. Panagali doon lang. 1,000. Kita mo nga. Hindi mo patatagat, tinana mo. Makonsuelo, yun, nagod. A few inches later. So, ngayon pupunta tayo sa proper para ibenta yung ating mga isda. Pupunta na kami sa proper kasama si B-Boy at si Nono. Yan. Pupunta na tayo sa proper. Hindi mapatawan. May utube.
Muna akong tabay guys. Ayan. Kaya lang. Punta na tayo sa proper. Teyat! Blay! Bakal kay isda, te! Isda! Africanito! Munte! Ay, galiwod din. 150! Pila ka kilay mo, te? Apat ka bilog, isa. May araman tatlo. Oo, te. Sila. Isa ka lang ka kilo. Ilang tawa. Isunod lang na yan tayo. Anay, mabulak at bandi. Natawag po yan, sa pugyan. Yung patay tayo siya. Pila ba mo kay Auntie Margie? 150. Ay, simple nito sabi. 1 hour later. Lako tabi. Lako tabi. Ano na, tatlo, apat, isa. Ito eh. Ito. Utang. Pwede ah. Magsalang. Pilihan tali katag ko. Dali, de! Naglakad lang kita doon tapos. May susda ka ba? Mga ba na si mama mo? Mapatakot na pa mo. Why ka? What's ala? Mahal mo na ba? Hindi ah. Hindi yan. Halimbawa, sa ulo ka mo mapatakot. Tapos sa sunod nga, katapusan ka mo mabayad, 815. 3.5 lang ang gitaan ay bayaran mo. Hanggang, wala pa ganit pa. Hindi si Papa nga, wala pa na.
Ako gusto ko sa dagmay, bala sa doon sa dagmay. Aw, anak, dato. Wala pa na. May tunok mong yapon nun. Ha? May tunok na po, hindi? Tapos ng Taiwan ya. Taiwan yan, hindi ko magawin. Tagin. Ay, okay lang niya. Daywa ka na ka kilo. Isa lang ako. Nagkuhan ka pa sa buray. Ano? Oo. Wala na Isa pa ako. Ditong screen. Wala ka pa sa bidlan? Haro, may plastic kami tayo. Sakong ka umusog. Nabutan ka sa bidlan ka dyan. Hay, may planggana ka dyan. Hay, si Baldi. Ikaw ay sa plastic para sa pagkilo mo. Masyalaan ko nyo ka dyan. Oh, ang dagko ito mo. Hindi ba ikaganda mo kung anak ko nga mo, anak ko. Tunok. Delikado tunong. Haraw, program. 2,000 years later. Hi guys! Kasama natin ngayon si Bonbon. Ayan. Ngayon ay ipapakita ko sa inyo yung kita natin sa paglalako ng hinarvest nating African. Ito, ayan. Meron tayo dito. Ayan. Meron kaming nabenta. Meron tayong nabentang 3,100. Meron tayong 3,100 na kita sa paglalako ng African dito. Ayan. Maraming salamat po sa mga bumili ng aming paninda kanina. Ayan. Bago tayo magtapos guys, ay gusto ko lang pong batiin sina Kuya Willard Galaay, si Ate Algin 15, at ang social worker and beyond. At sa lahat po ng subscriber at viewers natin, maraming salamat po sa pagsubaybay at love you all and keep safe. See you on my next vlog.